What's up guys, nakapulot nga pala ako ng inverter sa basurahan na no. Titignan natin, chinik ko po siya, wala po siyang current. So, try po natin siyang re-repairin at titignan natin kung gumagana ang inverter na ito. So palagi nung umpisa na pala natin yung napulot natin inverter sa basurahan dito sa Saudi Arabia. Mga Arabo kasi tumatapon na sila ng gamit, kunting gamit nila o akala tulad dito luma na, akala nila hindi na gumagana. So kailangan natin siya munang chicken at mahalaga talaga sa lahat na meron tayong multi-tester sa ating puntahanan para kung may mga gamit tayo nakita, electric pan o either na anuman pong gamit na meron tayo sa tahanan o pansasakyan. Mahalaga meron tayong multi-tester pan-check sa mga baterya natin. Katulad po nito, chine-check po natin at nakita po natin na sa pag-check po natin ng multi-tester, makikita po natin ang problema niya po ay wiring. So para papalitan po muna natin ng wiring at diyan po natin siya malalaman. Nga pala, para saan pala ang inverter? Ang inverter po, kino-convert niya po buhat sa DC papunta po sa AC. Katulad dito 12 volt DC po i-convert niya to 20 volt AC. At ito po yung napulot natin 300 watts. So 300 watts malaki na, pwede na ito sa stereo, sa TV, electric pan natin pong gagamitin. Mahalaga ito lalo-lalo na kung tayo po yung mga nagta-travel, mahilig tayo sa mga outing sa labas. Kapag wala po tayo makita na power supply na 220, pwede po natin siyang i-convert katulad nito ng inverter po na atin pong nire-repair ngayon. Ito pong inverter na atin pong inaayos sa ngayon. Nga pala guys, kung bago ka pa lamang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit mo na rin yung bell button na yan upang sa mga bago kong video i-upload ay ma-notify kita patungkol sa maraming bagay. So ito lang nga guys, no? Tinatry natin siyang pinapalitan ng wire na kung saan na mayroon tayong wire dito na isasaksak po natin siya sa lighter. O either naman po, pwede naman kung meron ka pong clamp na style, pwede mo po siyang isasaksak sa clamp sa baterya at ito po ay gagana. So aware lang po tayo no, dahil nga po kapag ito po ay ating po nagana, ang output po nito ay magiging 220. So malakas po, kaya ka pong patayin, kaya ka nitong kuryentehin dahil ang output niya ay 220. Buhat sa 12 volt, papunta po siya sa AC 220. So katulad dito na tinitignan natin, kinakabit natin na para makita natin na habang nire-repair natin, habang ginagawa po natin ay makita po natin na tayo po ay may mga gamit na pan-check sa ating pong mga appliances na sisira katulad nito, tinapon po ng Arabo. So naikabit na po natin, time naman na itetisin uli natin ng ating pong tester kung siya po yung gumagana at dadalhin na din po natin siya sa sakyan upang matester po natin. Katulad po nito, nakita natin may continuity na po ang bawat wiring po ng yung positive niya, negative. Ito na nga po, sinaksak na po natin yung inverter po dito sa lighter at makikita po natin dito sa dulong ito ay mayroon pong tatlong terminal. So kapag ito po natin nakabit, ingatan po natin dahil ito po ay may power na po. To 20 volts na po yan, kaya ka pong kuryentehin. So ito po, meron po akong cellphone dito at charger. Makikita po natin na gagana. Yan po. So nakita, ibig sabihin po, yung 220 volt natin charger po ay gumana. So ibig sabihin po, kayang-kaya na po nating mag-produce sa pamamagitan ng inverter ng power supply ng 220 volt. So guys, marami pong salamat sa patuloy pong suporta sa aking channels guys. Salamat sa muli natin pagkikita. We thank you guys.